Po, itinaas na sa Code Blue ang alert status ng Bureau of Fire and Protection or BFP sa Pangasinan hanggang sa Disyembre 22 ng taong kasalukuyan bilang paghahanda sa darating na Pasko at Bagong Taon. Sa ilalim ng Blue Code, kalahati ng mga tauhan ng BFP ang naka-standby upang mapalakas ang kahandaan at masigurong kaligtasan ng publiko. Sa Dagupan City, nakahandang rumesponde ang nasa 28 na bumbero kasama ang 2 fire truck at isang ambulansya. Patuloy namang ipinatutupad ang Oplan Paalala at Oplan Ligtas sa pamayanan na layuning paigtingin ang kamalayan ng komunidad sa tamang pag-iwas sa sunog. Nanatili pa rin operational ang Saba Station ng Barangay Bunuan Gazette upang mapabilis ang pagresponde, katuwang ang iba't ibang mga suporta na ahensya sa nasabing lungsod. Mula Disyembre 23 ng taong kasalukuyan hanggang Enero 2 ng 2026, itataas naman ng Code Red ang alert status kung saan 100% ng mga tauhan ay nakantabay para sa agad na pagtugon sa anumang insidente ng ngayong holiday season. IFM News. IFM News. IFM News.